Ngayon ay pauli na kami sa Muyang Harom. Iyan pala suna kaming mamis. Ang nagdadala naman ang si Billy, ang pinaka gwapo ditong kasama ko. Ayan pala si Billy. Ayan. Success na naman tayo mga ka-hunters diyan. Success na naman ang satuyang paghanap ng liguan. Ayan. Kung nailing doon mga ka-hunters ay success ang satuyang paghanap ng liguan. Karaniyon pa lang pero nakakuha. Nagtulos kami ng liguan. Ayan. Ayan pala si Billy ang nagdadala ng mamis kang liguan na satuyang na hunting na naman mga ka-hunters. Ayan. Kung nailing doon mga ka-hunters ay nailing do ang dara ni Billy honeybee. Ayan. Success na naman mga idol. Success ang sa tuyang paghunting ng liguan. Ayan, haraniyon pa lang pero nakahanap na naman ako. Ayan mga ka-hunters. Kaya uwi muna kami dahil kukuha kami ng plastic para marami tayong malagyan. Ayan mga ka-hunters ang sa tuyang nahanap na mamis kang liguan. Ayan. Shout out pala sa mga sipag na mga Bicolano. Ayan. Wala talagang tatalo sa mga Bicolano katulad ko. Ayan. Success na naman. Ayan mga ka-hunters. Success na naman sa tuyang paghunting ng liguan. Ayan. Kung nakita nyo na naman mga ka-hunters ay nakahunting na naman ako ng liguan at honeybee kung apo doon sa Tagalog. Ayan. Dala ni Billy ang honeybee. Ayan. Success na naman. Ayan, si Billy pa lang nagdadala ng honeybee. Kaya mag-aaral na tayo.